Ilang taon na kayo? Mag-8 months pa lang. Sa loob ng 8 months, ano yung nakalimutan. Lahat. Magagawa pa na ng memories. Ah. Isa, ito. Pinagkagagawa namin. Mga first date namin, tapos prenup pa. Tapos may ano pa, may picture taking pa eh. Hindi naman kami. So, dito wala pa kami masyadong picture magkasama. Super memorable. Muulan. Lalo na binuhat ko. Bigat. Pero ang ganang loob. Bring kasama ko si Jeng. Tingnan niyo yung number ko sa ati ko. Tapos, tinatanong natin ko na boyfriend sa ko. Tapos yun, hindi ko basta to, pinuha na lang yung number ko. Tapos nung hapon na, may nagtetext niya sa akin. Tapos siya pala yun. Tapos tinignan ko yung Facebook niya. Nakita ko may bata. So, akala ko may anak na. Kaya hindi ko pinansin. Tapos kulit pa rin ang kulit. Tapos yun, hanggang sa isang araw may nagpunta sa bahay namin. Siya na pala yun. Tapos yun, nagtigaw na siya. From 8 a.m. till 10 p.m. lagi ko siyang kasama. Text pa talaga na. Bago matulog ka text. Pag-gising, text ulit. Nag-propose siya sa akin bago pa siya umalis. So, nag-iisip pa ako nun kung okay, hindi. Pero naisip ko, okay naman siya, mabait. Tapos, nakita ko sa kanya yung mga gusto ko. Tapos yun, inantay na lang talaga namin pagdating niya. Si Jeng. Si Jeng, yun yung mabait. Mapagmahal. Sa akin, maganda, masipag, lahat na sa'yo. Kaya mahal na mahal ko siya. Nung una kong makita si Jeng, kaya gusto ko siyang pakasalan agad kasi unang-una, mapagmahal siya. Maalalahanin, mabait. Si Marvin, maalaga. Mahal kahit malayo, hindi mo siyang mararamdamang malayo. Parang, dito lang siya, kapitbahay. Parang kulang na lang talaga. Come. Kasi walang internet. Okay pa ng oras. Mapagpasensya, pero seloso. Chan. Wala, hinig niya. Kumain. Kumain, pati ako nadamay. Hindi na kami nakapag-date. Inuna mo na yung kasal. Saka na daw mag-date. Katapos sa kasal. Ayun. Tapos yung pag-prepare ng kasal. Gusto ko na dito siya para mas masaya. Kasama ako.